Hello mga siyang, nagagala ang inyong siyang, oh. Nakagala. Pauwi na. May bit-bit ako para sa alaga. Para hindi na magawa. Mayroon lang akong inaano dito, nasa kaso. Sandali lang ako dito, ay no. Ano ba? Saan bang? Palabas na ang inyong siyam. Tingnan natin yung paligid na saan na yung bike ko. Iniwan ko yung bike ko sa wala pa naman yung padlock. Wala namang magnakaw din dito. Lakas loob lang yung magnanakaw. Sana nandito pa yun. Gabi na. Kaya tingnan muna natin yung paligid sa Aluada Mall. Aluada Mall. Ay, nakakapagod magmas. Nandito pa ba yung bike natin? Kawawa naman, naiwan. Ay, nako, dito ang ating service. Hindi pa nakalakad. Ay, kumusta na ikaw ito? Iniwan kita. Ayan, oh. Aking service. Bye. Pauwi na kami.